Ito na po si ano, Jugender. May pasalubong sa'yo si ano, tita ano. Pwede din, mami na din. Pwede, mami na din. Kasi wala na kami, malalaki ng anak ko po na, yung mga anak ko na malalaki na, may asawa na sila. Opo. Andoon, kasama ko sila sa Australia. Andoon sila. Kasama ka sa Australia. Ano na tayo ng kwan kasi pupunta tayo, bigay tayo ng mga ano mo. Ano yung gabi, yung notebook. Yung notebook mo. Hindi ka mahiyain. Minsan nagagayit ako. Ay, magsanay-sanay ka na. Madaming pasalubong sa'yo si ano, Mami Telma mo. Gusto mo yun? May mami ka na? Ha? Opo daw. Ano daw? Oo daw. Tinanong ko po kung gusto niya yung may mami ka. Opo daw. Ang mami mo. Mami, ay, si Kuya Robin to. Okay. Ay, grabe si Kuya Robin, no? Salamat. Salamat, ano? Ako advance na ako. Salamat po. Size ni Robin. Kampanya daw, ano yun? Salamat. Malaki ang size ni Robin eh. Hindi ko alam na ang size ni Juan, ni Joel. May dalawa yatang sapatos dito. Baka kay Joel yun. Ay, kay ano to, kay Alvin. Ay, salamat po. Meron. Walang size sa amin dito pala kay yan. ano eh, Robin. Ay, sa amin pala yun. Sorry. Kaya ano lang din. Dipigay isa daw tayo. Meron ka din dyan. Ay, nahuli si Salamat po. Julinder. Oo, salamat po. Kubi, oh. Pero may mga medyas ka malalaki eh. Kung malaki, may medyas kang malaki. Mali, tama. May medyas ka dyan na malalaki. Ito, bubuksan para natin. kahit malaki, kasi madali lang lumaki yung paa mo eh. Oh, ito po. Happy po kami mga kalingap kasi May medyas dito, may medyas dito, Joginder. ay, siyempre nagpapasalamat tayo kay ano, Ma'am Telma sa effort. Grabe po, nakakabilib yung ano nyo, yung hands-on na pagtulong kahit malayo. Ito medyas oh. Baka ano na to. Kasi kahit malaki ka ko, makapal yung medyas mo. Takot ako Kuya Robin sa ano natin. Ha? Hindi naman. Bumagsak kayo dyan. Hindi naman. Oo. Ito po ay ano, mga 99 na ano pa ito. Antik na kahoy. Oo. Si Lola. Inaralan niya na. Grabe Sakto? naman. Ay, eksakto daw. Grabe naman, oh. Bagay yung basketball ka na. Original pati, oh. Kobe. Yung muna, hindi pa nga natutuo. Ah. Grabe, oh. Pasok ka dito, Joel. Ganda, oh. Ganda ng ano. Ganda pala. Lalong pag sinuot. Lalong nagpogi si, ano po, Jugender. Lagi nakatawa si Jugi. May ano ka na, Nang maayos. may lola ka na, may mami ka pa. Oo. Ikordon mo niya ng maayos para... Ayos yung Anong bago pa lang kasi Lola pag ano na pag nasuot niya ng dalawang tatlong kaya magsuot. Binibilisan niya para makita ka agad sa paa. Pwede nang maglaro ng basketball. Nakakatakot ka ng kalaban sa basketball niyan. Oo. ganda. Nalipad yan. Eh. Tamang-tama sa bisikleta, lagi nakasapatos. Masabi yan, wow, may crush ako kay Jugi. Ay, sabi ko, ma'am, hindi mapili. Wow, ito po, samahan natin sa bike niya, Kuya Joe. Kaya nga. Yung bike Oh, yung ano. Ito po, may surprise pa sa'yo. Ano? Si Kuya, Kuya Robin. Ay. Indiano Bicolano. O yan. Yan yung bike mo. Ano maganda? O, hawakan mo. Hawakan mo na. Hawakan mo kung talagang maganda. Ah, sige na, pwede mo man yan. Anuhin. O yan. Ano, okay man? Okay. Maganda. Original din yan, ano? Alam mo, dito mo sa basket. Ano lang. Hindi naman ang gagamit, sira lang ano. Minsan ginagalitan ko yan. Sa yung sapatos mo, Grabe ang malaki blessing, pa oh. yung paa mo niyan. Tama-tama po yan, pag medyo
Anong pakiramdam mo? Maraming talagang nagmamahal. Masaya po. Masaya, oo. Dahil meron pong kasuporta. Nakasano mo na boses mo eh. Hindi ka rito, Joel. Na, ito si Mami mo. Sila, si Lola. Ito. Nadyahihiya si ano, Opo ka si na Jogi. dyan. Opo ka, dyan kay mami mo. Kay mami mo. Bubuksan natin ito. May daming dala si Mami. Saka si Daddy. Ay, ito pa pala, mayroon pa pala. Ito, medyas mo to ha. Ito yung bag mo. Ba't ka pa nag-Shopee? Ito yung bag mo. Oh, may Shopee daw yan. Ay, Ito galing grabe. Australia to ha. Shopee daw yung pagbibigay Ganda oh. Yung pagbagang bibigay. Anak mayaman ka na yan. Bibigay niyo. Pag ganyan ang ano. Niya sabi, may masabi naman ako yung mga. Ito yung belt bag mo ha. Ay, may belt bag pa oh. Bibigyan ano ang yan, sabi ko, kailan ka? Pero magagamit ka na lang sa school. Ito, medyas mo ito. Hawakan. Hawakan mo. Ang dami mong blessing ano ah. Open mo yan. Belt bag mo yan. Belt bag mo yan. Ito yung mga lapis mo. Controller. Ay, buo kailangan buksan yan. Ito, parang nandiyan yung mga... Okay lang. Tinuring na kitang tunay na anak. Eto, dito mo ilagay yung mga ano mo. Oh. Ano po ito? Ay! Mamaya na yun. Ah, kaya nito. Ay, boy. Oo. Maluwang to ha, maluwang. Parang tatlog dyan. Dito sa ano niya, dyan. Yan. Dito pwede kang mag-ano. Tapos dito, parang may ano yan. Parang may nakita akong dito na. Dito niya, yung USB. Charger. May Parang USB dyan, charger ha? sa bag. Laki. Ay, Parang- nakalabas lang yan. Ah. Ano yata? Hindi ko rin alam. Tingnan mo na lang pagka ano ha. Eto, bag mo yan, bag mo. Ganda naman ng ano. Dito mo niya. ilagay yung water bottle mo dito ha. Oo nga, USB nga. Dito nga yata yung ano niya. Oh. Ayan, may anuhan pa. May mapum dito niya para hindi masakit yung likod niya. Yan yung bag mo. Ilagay mo na yung mga ano mo. Grabe oh. Mga gamit mo niya. Parang eto. anak mayaman na si Jogi. Ay, eto. Anak mayaman na si Jogi. Baka kasya ito kay Jewel. Tingnan mo nga, baka kasya. Kasya kaya kay Jewel. Ito malaki. Kuya Joel. Kaya, Joel. Baka pag may nagkasya daw, pwede na. Ang laki ito, parang kay Rubin. Ay, ang laki. Ang lalaki. Hindi ko alam ano. Ito Kuya Robin. Kasya yata kay Jewel. Tingnan mo nga. 40 lang pang Yun Ay, lang. 40? Ay, malaki. Sakit sa inyo. Kasi sa iyo. Ayan mo na, ano na lang natin. Hindi, meron natirang box doon. Ipa-JNT ko kay, kay Alvin. May sapatos din doon eh. Oh, pero tama din. May sapatos din Wow. doon. Ang ganda lang. Ang ganda ng ano. Ito baka kasya sa akin. Malaki ata. Uy, Alvin, parang mga iganti. Kaya itong bata naman daw. Titingnan ko lang kasi malaki akong pako eh. Eto. Titingnan lang. Pag Ay, ito yung nagkasya, para sa ano mo, sa akin na. Nag-iisip Tig-isa tayo ulit. Oo, sukat na. Malaki naman sa'yo, bagay naman sa'yo yung ano eh, yung sapatos na ano, niyalata sa'yo. Ay, eksakto. Alas, ito yung ano ko. Eksakto. Ayan, pang uniform mo yan, ha? Check mo daw ito. Joel, hintayin mo na yung sapatos mo, Joel. Ito na lang ito. Ipaano natin? GNT. Kasya yan? Oh, kasya. Kunti lang dito. Kasya? Sakto. Ay, eksakto rin Salamat yung po. pang uniform mo. Hindi ba sabi? Eksakto yung pang school uniform mo. Oh, tama po yan sa school. Ito, kung lalaki pa yung paa mo yan, ipalikod mo lang yung paa mo. Lalaki pa yung paa mo niyan. Ganda. Galing Australia. Ito yung mga ballpen mo ha. Ito mga ballpen mo yan. Yung coloring
pen mo. Andito Opo, na meron yung mga gamit mo sa Mayroon pa ako isa. Ano, tita, sa amin ito, tita, ulit. Ano na yan? Kung kanino magkasya. Kasya naman po sa akin puti, kay Kuya Robin yung itim. Ilagay mo na sa mga bag. Mm. Ilagay mo na sa loob ng bag. Ayan, cut. Nadamay din talagang tuloy. Mga ballpen, mga ano. Hello, dalawa. Andito lahat lagay mo sa bag mo. Ito yung, ano to, kompas? Kompas ba to? Mat set, sabi niya. Grabe, pang mayaman na. Yung coloring sa mga ano mo, coloring, yung kung may ano ka sa loob. Ayan. Oo. Ay, may wallet ka. Tapos yung glow. Tapos yung water bottle mo. Tapos yung, ito ba ito? Kay Konya, tara Ruben. Tignan mo nga kung kay Ruben yan. Ay, oo. kasi dito kay Sa'yo yung Joel. Kuya Robin. Oh, Kuya Joel! Dali na, dali na! Ni Alvin. Ala, Joel. may couple tayo ah. Ay, tama-tama sa kanya. Oh, Tingnan mo ito sa magkasya yan. Oh, Joel. May nagkasya sa iyo. Kuya, kayo. Ito uniform mo to ha. Ano, malaki yata yung... Nay, paputulan nyo na lang yung ano, yung pantalon. Ay, ito yung kuwan mo. Aficionado yata yan. Ito t-shirt. Talagang makakakuha na ni Magkakasya talaga to si ano. Ay, ito kasya sa iyo to. Paano mo na lang? Ano na lang. Tama, anong kulay ng sapatos sa school niyo? Kasya. Nakakuha na yan, ma'am, ng Ito kapit-kapit. uniform. Ala, Oh. tonto si Lola oh. Oo, si Lola ang ano. Sa iyo yan. Ang ganda oh, ang ganda ng uniform mo. Oh, so, Pang mayaman. May charger, hala, delikado may charger. Ito kaya shirt. pero pag nagsama ka daw sa ibang bansa, talagang makakatapos kang pagpasok. Nilagay mo na yung gamit mo lahat yan. Ayusin mo. Kaya magsama ka Parang lang dito Mami. yan, Jug, hindi. Mas Ano kayo, Ruben? Magsama na lang si Ay, Mami. si Lola, malulungkot. Sumama na sa Ano akin. pa na sabi ni Mami, babalik-balik man daw, babawakasyonin daw dito sa akin. Magbabakasyon man siya dito. Ano? Nagkagandahan ka ito, mapapasok na siyang magkanda. Ay, talaga. Ay, si Lola, para na lang po. Mananami kayo. Cut ito sa'yo. Short. Naku, grabe oh. Ay, ito yung nakuha kong pantalon mo. May itira yung dalawa sa Australia. Kasya, ito sa'yo. Lalaki pa naman yan si ano. Ayan. Tama yan. Ang kasya yan. Kasya sa inyo. Kasya yan sa'yo. May kasya yan. Malaki pa. Pag naglaki ka, kasya na yan. Kasya na yan. Kasi Tingnan mo. mahal, ah. patangkat ka Ilang pa eh. ano lang yan, ilang one Nagtuloy ka year na. lang. Oo. Ayan. Ay, grabe, ganda naman. Nagpatuli ko yan sa ano, sa doktor. Ay, hindi ka pa natuli? Hindi. Ay, tuloy na. Tuloy na daw. Nagpasabi niya, lak, tatay naman ako mapatuli. Ayaw ko sa doktor. Nag-ano daw, nagkipot. Sabi ko, kung kaya mo ba nga? Sige, kaya niya daw. Paaga. Payat man si Joel, no? Nagkakapi sabi. Oo. Joel, oh. Ay, Sabi niya, mali mo na, mapunta na ako kay tatay. Pasabi daw na yan daw sa baba. Magtutuloy na ako. Takbo. Oo. Joel, kasya rin yata kay Joel. Tatay. Siya dyan. lalaki na po. Yan, yan. Ah, sige, sige. Kay Kuya Robin. Sige lang. Kuya Robin. Si Robin. Payat si Robin, eh. Hindi ako papasukin Oh, niya. kasya Ay, yan. sige, bigay mo na kay Robin. Tingnan natin Ay, kung pala si kasya. Robin, oh. Ay, kasya din kay Kuya Ay, Robin. kasya rin pala. Yung baga gusto mo medyo maluwag. Oo, tama yan sa'yo. Para hindi ka masyadong payat. Oo. Ito ba yun? Lugi, no? Tingnan na natin yung mga ano. Dami pong... Aaral, maski malayo-layo. Gusto ko basta makatapos. Oo, yun talaga. Kahit drama. Nabantada rin. Ah, yan po nakapula. Ayun na. Ah, yung pula. Kakantahan nila. My birthday. Magkasya ito sa iyo. Ayan na. Ayun. Ay, ito yung ano mo. Ano. Boxer. Pag nagkakama ka talaga. Mga Gap. tamit na ano po. Meron ka ng white, oh. Grabe, oh. Dapat tigwakan. Buhos ang blessing kay, ano. Malaki yata to. Dapat tigwakan. Malaki ba? Tingnan mo nga, isukat mo nga kung malaki. Kung hindi. Dapat tigwang dura pa. Ay, malaki pa itong mga ano mo. Mami, mami,
Kasya may ko sa'yo. burabak sa maliit. Wala Kasya? niya, lagyan niya ng damit. Kasya? Kasya to sa'yo? Malaki ba, maliit? Malaki naman yan, ma'am. Malaki. Tamang-tama yan dyan. ate. Kay Kuya Robin. Si Kuya Robin. Sige, sana kayo Kasya na. Meron pa ulit. Oh, meron pa ako ulit, oh. Oh, meron din, oh. Ay, papalit tayo po. Papalit tayo. Meron pa kulay. May kulay pa. Yan. Ano pang Oo. kulang? Ating Grabe po, oh. Talagang ano. Akin na. sara na. Malaking blessing po yan sa buhay niya. Ay, ba't may charger? Masarap pong maging charity vlogger kasi yung mga tao May blessing. na ano, pinaglalapit ng Lord. Ano mo? Mm. Ay, wow. Cellphone. Ayan! Agad. Also, may Ito lang muna cellphone mo. Huwag mo nang mag-iPhone 15 ha. Kasi bata ka pa, baka mawala ha. Ito, tingnan namin to sa Manila. Ang sabi, sinilip-silip nila eh. Yung taga-ano ng cellphone, sabi niya, tinanong niya, ma'am, saan niyo nabili yung cellphone? Sabi niya sa Australia. Maganda yung brand. Kahit old model siya, maganda ang brand. Lang po. May load na ito, pinanodan ko na. Kaso lang, gano'n na mag-ibina naman si Jogi. marunong kang mag-download ng Facebook at saka Messenger. Marami yan tayo nung matutusan niya. Ito yung pag tinanggal mo yung kwan niya. Ito yung pang pindot mo dito sa ano. Oo, yun sa SIM card. Sa SIM card yan ha. Ito yung charger mo. Pagka i-charge mo, ano mo lang yan para mag-ilaw, para mag-charge ha. Ay, grabe talaga. Maganda talaga, no? May, Model ano niya. na yan, may i-open lang natin kasi ito yung kwan niya. I-slide mo lang. Tapos may password siya na yan. 1. Sige lang, mag-testing ka daw para makita ni Mami. Jogi, kung marunong ka, mag-testing ka para Ayan, makita ni Mami. testing mo ha. Ikaw na bahalang mag-ano ha. Yung Facebook account mo, ibigay mo sa amin ha. Oo nga. Na, kuya, Wala ano pang mo, friend. admin mo. Wala pang friend tayo. Oo, para mag-reference tayo. Para Nga, nasusuot mo na. Ay, ito ka baga. Yan ang gamit mo. Ay, ang dumang, ate mo. may load na yan. Na pang Facebook, pang ano, may load na yan ha. Para makaano tayo, bili tayo. Ay, magpapala. Sige daw. Sige daw. Maganda, oh. Alam mo na yan, ano, dito lang sa gilid na yan. Bahala ka nang mag-download ha. Ibibigay ko sa iyo mamaya yung, yung number mo. Para bili ng t-shirt. Yung number niya. Dami na. Itabi mo yan. Wow. Ito yung charger mo. Nandito yung number ng one mo, cellphone mo. Oh. Pero may patang patawa si Jogi. Naka-register na yung SIM card mo eh. Ay, ang galing makaregister mo. Naka-register na inano na natin. Ganda ba na Kaya pag meron siyang password ha. Ibibigay ko sa iyo yung password. Ingatan mo yan, ha? Kasi ninanakaw na ang mga registered SIM Oo, card. Mayroon na akong kaano. Eh, number yan ng ano, Joginder dyan, number yan. Hindi yan pasok, chicks. Ito yung number mo. Chicks, hindi pasok. Ayan yung number mo. Yung SIM card. Galing yun ibang bansa eh. Ilagay mo lang sa hindi po lang na. Ipasa mo ka kuya mo. Magano ka rin yung number ka kuya mo. Tangan Kasi ipasa yung mo. Ano ba? kakilala ko ninakaw Kunin mo na yung yung SIM ano card. mo. Iniwan yung cellphone. Bilitan tayo ng ano mo, ng notebook. Yan, grabe naman ang blessing, oh. Tapos, Hindi dapat, salamat po mami na. Sabi na. yung allowance mo. 29, pasukan nila, 29. Kailan? 29 po, pero hindi pa yung maregular. Maregular yan, August na. 29, 30, 31. Ang kwan na laray, yung pasok nila, Opo, 29. 29, July. Tapos yung, 2 linggo pa. 2 linggo pa. Wala kang GCash account? Para pagka Para nagpasalang. mabilis lang sa kanya. Kasi malayo si Malayo Kuya eh. Alvin mo, minsan. Mas pwede yan, gawan mo ng Gcash yung ano mo.
Pag-wala po kasi. Pagawa ka lang kay Ate Lorraine. Para yung allowance mo, ipajikas na lang ni Kuya Alvin mo sa'yo. Oo, pwede. Kasi ipapadala ko kay Kuya Alvin mo yung allowance mo ng monthly. Tapos, Kuya Alvin mo pag hindi makapunta, ano na lang niya sa'yo. I-send na lang. Oo. Bigyan lang muna kita ng pang-allowance mo ngayon, ha? Pagkapasukan na, ibibigay ko na kay Kuya Alvin mo yung allowance mo, ha? Sige, bigyan lang kita ng kwan mo muna ngayon. Pera mo ngayon para... Grabe na. Mamaya mag-usap. Pagkapasukan na, ibibigay ko na yung pera mo kay Kuya Alvin mo. Tatandaan mo. Tapos- Pwede kasi magpataglo kay Ate mo. Ipajikas na lang niya sa iyo para... Kasi malayo dito. Pag gigas ko, ma'am, wala ng mga halimbawa, ngayon mga ano pa niyan. Basta, Bigyan mo na kita ng pera mo. Wala Tapos, na. lagay mo na doon sa ano. Pag napasok na po sa ticket, Wallet sa cellphone mo. Tapos meron ka naman ano dyan. Meron ka naman... Ano tawag yan? Yung wallet baga bigay kanina. Yung... Itaka. Ano na yun? Yung body bag mo. Ayan. Dito mo ilagay yung cellphone mo. Kailang ilakad. Then, Pagkaan. Bago siya pa. Ganyan yun dyan. Grabe na Kuya Ruben. Grabe ang blessing. Salamat Lord. Salamat din kay kay Tita Telma. Ano Lola, masaya ka na? Lola, maraming salamat talaga po. Okay, alaga. ano nararamdaman niyo Bibili Lola? naman kami Jesus! ng ano. Naglaki ang aking puso. Talaga. Masaya ako ngayong araw na Lagay mo yun. na dito. Nagdating kayo. Para makabili. Bili lang ng ng notebook daw niya. Apo. At mag-ano kami? Lunch Yung ba? sapatos mo, yung pangkuan niya. School uniform niya. Siyempre salamat po kay Ma'am Telma. Ayan, may mga sapatos kami ni Kuya Robin. Yan po, dalawa po. Mga t-shirt din. T-shirt din po. Dami. Grabe blessing din sa atin, no? Oo. Dalawang patos, kami t-shirt. Salamat kay Tita Telma. Salamat po Tita Telma. Ano ka tinilas ka lang? Ayan. Ito yung bag mo. Bag mo yan. Grabe pag mga kalinga po, ang tataba na yung kamote. Yan. Libangan po din ni Jugender tong mga manok ba. Ito po si Ma'am Telma po. Si Tita Telma. Nagtatrabaho po siya sa Dito ka mainit. sa ibang bansa. Magkakita na ano. At pumasok po sa puso niya na tulungan si Jugender kasi naawa po. Parang tumabang ka dati sa vlog eh. Tingnan mo oh. Hindi medyo ano eh. Malayo pa yung biyahe niya sa ibang bansa pa galing para makita ka lang. Para pumunta ko yun para makita ka. So sabi ko kung susunod sumama, isasama na daw kita, sabi ni nanay. Kasi wala daw din kausap sa bahay. Parang ano ka ngayon nga mag-ina oh. Oo nga, pareho na tayong maitim. Oh. Bilis umitim kasi ito. Basta pa ka ng pawis eh. Natapos ko na po. Anong oras ka nagpatuka ng manok? Pag mainit, huwag kang maagahan mo na lang. Tapos pagka ano gusto yung enrollment mo? Ayos naman po. Naman yan lang. Ano na natin, kunin mo na. Kukunin ko lang. Oo. May time ba tayong bumili? Kukunin ko lang. Notebook ni Alvin?
Pwede po. Paalam Saglit lang natin. tayo. Tapos lunch na lang din lunch tayo. na tayo doon. Magbihis at labas tayo. Hmm. Maraming salamat mga kalingap sa panonood. Meron naman po tayong napasaya. God bless po sa ating lahat. Don't forget to subscribe po sa ating channel. Maraming salamat. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, sasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin. Yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting kaibigan nyo. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw ay sasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga kalingap, tumulong po. And today po mga yan si kalingap,